Action! Apo, ano mang pangarap mo paglaki mo? Andito lang ako nakasuporta sa'yo. Cut! Playback! Kumusta? Ito ako, si Arjan. Kunwari, behind the scene shot. Pero aware yan, ilang taon na rin ako dito sa mundo ng pamimilikula. Marami-rami na rin akong nagawang mga short films. Nasanay ako sa mga short narratives. Kaya sa pagpasok ko sa bagong mundo ng advertising, nadala ko ang aking mga karanasan. Napalapit ako sa paggawa ng mga narrative advertisements. Tulad ng drama, horror, comedy, nagawa ko na rin ang documentary, PSA o Public Service Announcement. Kahit mga ABPs. Nakagawa na rin ako ng product shots. At pati ang mga beauty shots. Ops, hindi ito video ads. Ako lang yan. Napapasayaw minsan sa set para masaya lang. Oh, ako din pala to. Minsan nagiging extra din. Paano? Tara, sama niyo na ako sa mga ads nyo. Anong pinapagawa mo sa kanila? Tinasabi ko lang po yung lagi niyo pinapaalala sa akin. And action! And cut!